may DCGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya! Sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Kaya, mga tugang lidi po sa DCGB. Good afternoon po sa inyong gabos. Kami po naglaom na kamugabos nasa marhay na kamugtakan sa mga oras na ini. Friday, mga tugang pag-irestoryahan tangunyan ang inisyatibo kan lokal na gobyerno para makuha ang pig-apod na carbon-free Legazpi. Iyo po ang pig-apod na iyo po ang pig-apod mga tugang na Climakahuyan. Ipinaglansar ini kan uminagingal daw para daw ma-attain po mga tugang ang carbon-free Legazpi asin nag-organisar sinda nin mga tree glowing sa mga harong, eskwelahan asin komunidad. Insaro ka ini nasa indang ginibong IEC material para po ma-achieve ini na zero ining carbon-free. Iyo po ang pig-apod na Climakahuyan na ipapa-explicar niya taod mga tugang sa tabi na resource person ngunyan tabi na pagkahapon hali po diyan sa CDRRMC no ang sa tuyang resource person iyo po mga tugang si Miss Beverly Ann Armenia kang Legazpi City CDRRMO no. Hindi po nasa tuya mga tugang na kaya program may katuyuhan na makatuwang, makahiras nin mga informasyon may kinaaraman po sa sinabi ng programa. Tan Legazpi midbid mga tugang sa advokasya para po sa arog kaining bagay. Kaya magayon po na maihirasta sa mga listeners, ano po ini na Climakahuyan, ano? Climakahuyan saro po ining advocacy and IEC material, information and education material para po sa mga taga Legazpi o pwede nga ining ma-replicate sa iba pong mga lugar. Kaya po didiskutiron ta iyan digdi mga tugang sa programang Kaya. Nasa linya po si Madam Beverly Ann Armenia, Legazpi City CDRRMO, Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 2. Ma'am Beverly, good afternoon po. Si Henry Maceda po ini. Good afternoon po Sir Henry at sa lahat po ng mga tagapakinig ng inyong programa po. Yeah, maraming salamat po Ma'am Beverly sa oras po ninyo. Bago natin pag-usapan ng AC material na ito, itong Climakahuyan, pwede po munang may share sa mga kababayan natin kung kasi no-launch ito yata, diba? 2 weeks ago o 1 week ago. Para po nung February 20 po. Yan, very good. I-launch po natin. Opo. So pwede ma-share muna bakit po nag-launch tayo ng ganitong programa po at saka kumusta po so laging launching natin noong February 20?
maganda naman po yung kinalabasan ng ating launching of IEC materials po. So, ito po kasi ang IEC materials po, hinanda po natin to para hindi lamang po para ipamigay. Kailangan po kasi natin ipaalam sa lahat po na meron tayong mga pwedeng gawin at dapat malaman dun po sa mga hazards po na present sa ating mga lugar. So kaya meron po tayong IEC materials. So ito po ini-explain niya po kung ano po yung information na ipinapahatid po sa ating mga mamamayan. I see. So ang Linots pala, ma'am, tama, Ma'am Beverly, itong Clima Kahuyan IEC materials natin noong Feb 20, ano? Kasi Yes nandoon yung po. mga staff namin, yung mga tao namin para i-cover itong bagay So, na ito. ito pong Clima Kahuyan po ay isa sa mga IEC materials na linaunch po natin noong Yeah. February 20. Opo. So meron din po tayo about sa sea level rise. Tapos po meron din po yung pagsasanib lakas laban sa baha. Opo, okay. Maganda po yan, ma'am, kasi isa-isa yung itong laman ng IEC material natin. Itatanong ko Okay sa iyo po. kanina, mamaya. Pero Sige sa po. pangkaubuhan ho, ma'am, bakit po ginagawa ito ng CDRRMO at ng Lungsod ng Legazpi? Okay po. So ginagawa po ito ng ating city government. Katulong po dito yung mga iba't iba pong opisina Opo. ng city government. Yeah. So ito pong Clima Kahuyan po, ito po, ang pinopromote po kasi nito is yung pagtatanim ng mga Yeah. puno Opo. at pag-aalaga ng ating mga kapunuan sa syudad. Opo. So ito po, ang nagli-lead po nito ay ang ating office, yung OCNR, yung Ayan. Office of the City Environment and Natural Resources. So ang kahoy po kasi, ang pagtatanim po ng kahoy ay pwede po natin ito panglaban sa climate change. Yeah, So okay. ngayon kasi po, 'di ba, habang patagal na panahon, umiinit po yung mundo. Oho. So paano natin to paano po tayo makaka-adapt dito? Opo. So paano po natin siya mami-minimize po yung epekto ng pagtaas ng temperatura po. Opo. So isa po dito is yung ating pagtatanim ng puno. Okay. So ang ating Office of the City Environment and Natural Resources ay may programa po sila ng mga pagtatanim. So ito po yung nito, layunin po nito. Opo, okay. Ma'am Beverly, kasi dito sa IEC ninyo, ang unang page, sa first page kaagad, sabi, Clima Opo. Kahuyan, ano po ito? Klima at kakahuyan. Pwede pong ma-expound, ano pang ibig sabihin nito? So, parang play on words po, di ba? So, pinagsama po yung ating klima Opo. at kakahuyan. So, kumbaga po, kinonect po yung pagbabago ng klima Opo. at kung papaano po ito maiibsan yung pag-init at yung mga weather disturbances sa tulong po ng ating mga kakahuyan. Opo. I see. Okay. Tama po pa? Kasi yung climate change natin, isa sa mga malaking hamon, no? Ngayong panahon, kasi pag hindi natin ito na nalabanan, biglaan man o kahit slowly, ano pang impact nito, lalo na pagdating sa sinasabi natin na rising temperatures po, Ma'am Beverly? Kapag kailangan kasi natin mag-adapt sa changing times, di ba po? Yeah, oo. So, makakatulong po sa atin itong pagtatanim ng mga puno. Yeah. Kasi ang puno po, ang alam po natin, ang kinakain nila is yung carbon dioxide. Yeah. Opo. So, Opo. tapos ilalabas niya po siya as oxygen po, di ba? Yeah. So, yung mga carbon dioxide, dahil po, na inilalabas natin dahil sa mga gawaing pantao, nako-convert niya po ito sa oxygen. So, dahil po dun, nakakatulong po siya sa presko po sa isang lugar. Yeah. Yeah. Okay po. So, yung temperatura po niyan, alam po natin, ang kakahuyan po ay siya po yung ating, parang sinasabi pong lungs of the earth.
Yeah, okay. So, yon. Isa pa po yun na dahil po dito nakakatulong po siya na kumbaga na babawasan niya po yung ating papainit na temperatura, lalo na yung heat index po. Yeah, opo. Kasi very interesting ito ma'am na nasa first page ninyo eh. Climate change is one of the greatest challenges of our time, causing rising temperatures, extreme weather Apa. events, and lost biodiversity. Pero may maganda akong gustong susugan dito. Kasi Sige po po. sabi ninyo, Legazpi City are not immune to these impacts, making it essential to take proactive steps toward mitigation and adaptation. Maganda po itong tingnan na hindi tayo exempted dito and tayo ay gumagawa na ngayon. Ano po ang pwedeng maging participation ng ating mga kababayan, lalo na po ng mga Legazpi nyo po, Ma'am Beverly? Okay po. So, ito pong klima kakahuyan po. Ang isa sa mga obheto po nito is yung i-promote yung pagtatanim ng puno. Okay. So, dahil po sa pagtatanim ng puno, makakatulong po ito sa pag-adapt po dun sa pagbabago ng panahon, Yeah. pagbabago ng klima. And then, ang isa din po sa mga obheto nito is yung pagmantener po ng ating mga forest dito Opo. sa Legazpi City. Yeah. As Okay. well as yung pagtanim po ng yung mga katutubong puno dito sa Legazpi. Opo. So, Opo. ito, dapat daw hindi tayo magtanim ng mga exotic or yung mga imported or yung mga yung mga galing sa ibang bansa. Dapat po, kumbaga, i-promote natin yung pagtanim ng mga puno na meron tayo dito sa city. Yan, kasi maganda itong nasa front page ninyo eh. Mga katutubo at endemic na puno sa Legazpi, sentro ng laban kontra sa climate change. Okay. Apo, Anong mga tama klaseng, identified na po ma'am kung anong klaseng mga katutubong puno ito sa Legazpi na available lang at makakatulong po sa lalabanan natin ang climate change? Apo. So, meron po tayo dito sa booklet na ito, makikita po dito yung mga ating mga katatubong mga puno. So, andyan po yung tuog. Tuog? Ay, Apo. ang gandang pangalan naman, tuog. Apo. Anong klase ito ma'am tabi na kahoy na to? Ang tawag po kasi sa kanya is Philippine rosewood. Pero sa Bicol po, ang tawag tuog. Philippine rosewood? Apo. Hindi ko, ano pa, mataas ba siyang kahoy? Anong klase po Opo. siya? Mataas po siyang kahoy, tapos Oo. yung ano lang siya, straight lang siyang kahoy. Oo. Parang hindi siya masyado masanga-sanga. Ayun, okay. Ito pala, ayun nga ano. Andyan po. Oo nga ano, ang laki Eh. Philippine rosewood. Ito pala ay, ibig sabihin kung identify sa atin ito, native of Legazpi, mabubuhay talaga sa ating lugar. Tama ba Apo. ma'am? Tama Sige po. po. So, tuog. Ano pa po ma'am? So, andyan po yung tinatawag nating agoho. So, isa din po itong native dito sa syudad. Opo. So, pwede siyang kapag pag naputol na siya, pwede siya natin magamit sa pagbakod. Kasi matigas po ang kahoy din nito. Opo. Aguho. Okay. Agoho. So, pero di ba mga aguho? Tama ba? Aguho. Di ba pine tree to? Isa sa mga pine tree, di ba? Pine Family tree ng po. pine tree. Pine tree po. Di ba ang Opo. aguho, ito ay kahit hindi po, kahit, ang tawag dyan, nakatayo siya, pwede siyang masunog? Kung ba ito sa sunog? Tama ba? O baka mali yung pagkaintindi ko? Kasi, di ba sa time na dyan sa Mayon Volcano, kahit hindi siya dry, dahil hindi siya dry, talagang, kaya niyang masunog eh. Di naman po. Baka mali yung kanko. Baka mali yung nasa isip ko po, ma'am. Please correct me po, Ma'am Beverly. Okay po. So, siguro dahil malapit siya sa Mayon, Oo. kapag ang Mayon po ay active, talaga pong masusunog siya kasi yung hindi natin siya mapapatay agad eh. Ayun. Okay. So, opo. Okay. Very good. So, aguho. Ano pa po, Ma'am Rose? So, andito pa po yung tinatawag nating mga dangkalan. Dangkalan. Opo. May bunga ito, di ba? Kinakain ba May bunga nito, bunga ma'am? po siyang bilog. Kinakain yes ba po, to? Hindi Hindi. ako masyado familiar dito sa dangkalan. Mukhang ang sarap kainin. Opo. Okay. Dangkalan. Okay. Opo. Ano ito? Ang Tagalog niya pala is bitaog.
Bitaog. Bitaog, Okay. opo. So yung tinatawag po natin na naga, so ang Tagalog po nito yung nara. Nara. Ito talaga, kilala Opo. itong lahat. Ito po, kilala Matigas to, kilala diba? po ng lahat. Opo, Nara. matigas na kahoy po ito. Opo, okay. So, andyan din po yung hagimit. Okay. Hagimit. Tapos po yung kamagong. Ayun, familiar sa akin ang kamagong, pero itong hagimit Ako hindi din familiar po. sa akin. Opo. Okay, hagimit. Okay, okay. Sige po, ma'am. Kamagong. Tapos, Ang kamagong kamagong. is a fruit. Fruit ito eh. Yes Kinakain po. to, di ba? Opo. Kinakain Kinakain to. po ito. Masarap to. Opo. Yung kamagong. Oo, okay. Opo. Sige po, ma'am. So, pwede din po yung ang ipil. Oo. Apo. Tapos Ipil. pili. Hindi siya ipil-ipil, Opo. ano? Ipil siya. Apo. Ipil. Ipil, okay. Ang alam ko din is ipil-ipil, Oo pero nga. ito ipil po to. Opo. Ibang klase ito. Malaki ang dahon niya, no? Apo. Malaki ang Apo. dahon. Okay, sige po. So, pili, Pili. po. Very native po yan dito sa Legazpi. So, Oo. pwede din po ito natin gamitin Yeah, okay. na itanim. Katmon. Prutas din to, ma'am, di ba? Kinakain namin May to. prutas siya. Ha? Ang kinakain niyo po, sir, hindi ako dito familiar sa punong ito. Katmon. Opo, katmon. Elephant apple pa English nito, ah. Apo. Maasim to, eh. Maasim to. Okay Oo. po. Ito po ba yung ginagamit sa sinigang? Ay, hindi ko po alam. Hindi po. Hindi ko alam. Pero, kung mga bata pa kami, kinakain namin to. I don't know, pero kung tama ang pagkaintindi ko ha, wag niyo pong mga nakikinig, wag niyo po munang kakainin ha. Hindi ko sure kung ito. Apo. Pero sa amin sa Sorsogon, may katmon na tinatawag. Maasim ito, ma'am? Okay po. Maasim. Alright. Next po is, So, baligang po. ito, alam natin to. Diba? Kilala po natin tong Oh. baligang. Lipote? Lipote sa Tagalog? Lipote ang Tagalog. Opo. Diyan sa first district, ang tawag diyan, igot. Okay po. Samuya, baligang man po na pod ka yan. Baligang din po ang tawag sa akin. Baligang. Okay, Sa sige po. Legazpi. Naya, Then, okay. tubo-tubo. Hindi ko alam to. Hindi ko rin po to alam. Tubo-tubo. Ang Okay. English po is black currant tree. Okay. Mhm. Opo. At yung botong-botong. Botong-botong. Fish Apo. poison tree. Opo, ang So, tawag sa kanya. nakaka-poison sa isda to? Hindi ko po alam, pero ito po, tumutubo kasi ito sa may malapit sa mga dagat. Ayun. Apo. Okay. Okay. So nakikita okay. natin to pag malapit sa dagat, sa mga dalampasigan. Okay, okay. Okay. So, napansin ko po, ma'am, isa, dalawa, kung i-consider natin yung katmon na prutas, Opo. tatlo, pili, kamagong, apat lang ito na fruit-bearing trees, tama po? Opo, opo. Kung halimbawa may consider natin yung katmon na yon, apat lang na fruit-bearing trees. Bakit po hindi kasama yung ibang mga klaseng prutas na, di ba, langka, halimbawa, langka. Ano pa mga Apo. prutas, ma'am, na masarap? Mangga, di ba? Avocado. Mangga, opo. Avocado, ano pang mga masarap na gano'n? Kasi, di ba, pag may gano'n, parang... Guyabano. Yan, double purpose. Avocado. Opo. Avocado. Parang double purpose yan na may prutas ka na, may kahoy ka pa. Apo. Bakit Apo. hindi po ito na-identify kaya, ma'am? Ano sa tingin? Hindi pa siguro ang linagay po dito yung mga hindi masyado familiar dito sa syudad, Oo. sa city. Hmm. So, yun po. Pero kasama naman po yan sa mga puno na available sa Oo. OCNR. Opo. So, I yun po. see. Okay. So siguro, kahit identify dito, any trees na pwede naman na tumubo sa atin, di ba, ma'am? Apo. Any trees, Apo. pwede Lahat makatulong po sa ng puno to combat climate change. na pwede dito sa atin, pwede po natin itanim. Iyan, okay. Saan Apo. naman po ito, Basta ma'am, native pwedeng... po dito. Yes. Saan naman Po? po ito masisilayan? Saan man ito makikita, ma'am, ng mga klaseng So, prutas, itong mga kahoy na to? Meron tayo pong mga andyan po yung ating Dawitan Eco Park. So dito po may mga may mga pananim po tayo as well as dun sa Bangkirohan tree growing site. So dito po tayo nagko-conduct ng yung mga alay lakad tanim po. Opo. So dito po every February 14 ginagawa po natin yung pagtatanim ng puno dito sa sa Bangkirohan. Opo. Apo. Sige. So yan po.
Okay, tama So, ba? ang- Sige ma'am, go ahead po. Sige po, Go ahead, sige po, please. sir. Go ahead ma'am. So, ito po naman, sir, kahit sa ligdilid ng bahay ninyo, pwede naman to gawin yung pagtatanim. So, Opo. ito po yung pinapromote nitong IEC material. Ayan. Opo. At sa ito ma'am, Bangkirohan Tree Growing Site. Apo. Ano po ito? Patubuan ng kahoy lang. Tama pa ba kayo dito? Opo, dito. Parang seedling doon ginagawa? Opo, dyan po tayo nagtatanim ng mga puno, lalo na kapag nag-celebrate tayo ng Arbor Day, Opo. tapos International Day of Forest, tapos yung mga alay lakad tanim. I see. So dito po, opo. Okay. Ang nagawa na po is yung alay lakad tanim kahoy para sa puso Apo. sa kanilang At Feb saka, 14. opo, yes po, noong February 14. Oh, then we have on March 21, tama? Yes po, International 21. International Day of Forest. Ano pa po, ma'am? Opo. Yung Philippine Arbor Day kasi kasabay nitong February 14 sabay siya eh. Yeah. Opo. So Okay. yun po. Yung ano itong International Mountain Day and International Forest Day? May pagkakaba ito, ma'am, na dalawa. Kasi December 11 siya eh. Opo, December 11 po siya. Di ba pag may mountain po, may forest? Opo, joke yun lang. po. Okay. So ano man mga initiative na pong nagawa para, sabi nga, unang-una na ma-implement itong isa-isa ayon po sa objective ng Klima Kahuyan, Ma'am Beverly? Ano po, sir? Ano pong mga nagawa na mga initiatives po para dito? Aside ng i-launch po ito na information education material na to. Okay. So, as of now po, ito pong IEC material ay pinamigay na po natin ito doon sa mga barangays. So, may darating pa pong mga additional na booklets. So, ito po ay pamimigay pa din po natin. Opo. And then, si city government din po ay ipagpapatuloy po yung IEC campaign. So, yun po, yung mga kanya-kanya pong opisina, like for example, dito sa Klima Kahuyan, ang in charge po dito si OCNR, tuloy po yung kanilang trabaho sa pag-promote po ng tree planting. I So, see. yun po. So, kung meron pong mga interesado pong mga schools or opisina na gustong mag-tree planting, so Apa. pwede po silang mag-coordinate sa OCENR. Yan. Okay. Yung mga kahoy na ito, tama ba? Pero nabanggit ninyo na doon sa kwan ito, saan nga ito, yung area? Sa Dawitan Eco Dawitan Park. at opo. Oh, itong mga kahoy na ito is available doon, ano? Tama ba? Opo, yung siguro po depende po doon sa mga species na nandoon po. Yan po. Available naman po. Ano ba ito? Kung may mga interested na mga tao, ito ba ay ipinagbibili o pwedeng kumuha sila? Basta siguraduhin lang na hindi po siya maantawag yan, masasayang po pag tinanim, Apo. Ma'am Beverly? Ang usually po kasi maski kami pag nagkakaroon po ang CDRRMO ng tree planting activity, kahit po yung mangrove tree planting, Opo. nagko-coordinate po kami sa office ng OCNR. Aha. Kapag mangrove naman po, nagko-coordinate din kami sa City Agriculture Office. So yung mga seedlings po nila ay libre naman po. Ayun, very good. Okay. Opo. Okay. Ma'am Beverly, Yes po. maraming salamat sa ganitong info. Ako, bilib ako sa napakaganda po ng inyong itong booklet na nakuha ko mula sa reporter namin. At saka, Salamat meron pa bang po. susunod nito, ma'am, na mga ganitong material na naisip po kayo? Opo. Kumbaga po, continuous po yung paggagawa natin ng IEC materials po para sa Yeah. ating saka mga community. Sige. Pag meron, ma'am, just text us at i-discuss uli natin para sa ating Okay mga po. kababayan. Ano ma'am ang magiging Sige po. role ng barangay kapitan? Kasi, di ba, silang nasa frontline ng barangay Apo. council sa ganito pong usapin. May kinalaman po dito sa education and information campaign na ginagawa po ninyo. So, ang ating mga barangay officials po ay palagi kasi namin sila katulong talaga sa mga proyekto at mga programa ng syudad ng Legazpi City. So, Opo. sila din po ay makakatulong po sa pag-promote po nitong
klima kahuyan. At yung iba-iba po naming IEC materials. At kasi dahil sila kasi mas malapit sila andun po Opo. sila sa barangay level, mas malapit po sila dun sa mga mamamayan. So yun, pwede po nila itong ikalat at ibahagi Yeah. sa mga pamilya, sa mga kaibigan at sa mga kapitbahay. Oh, okay. Ma'am Beverly, maraming salamat Yes po po. at mensahe po ninyo sa mga nakikinig, nakinanood sa Facebook, sa YouTube, at mga nakikinig po ngayong hapon. Go ahead, please. Okay po. So, kami po sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, kami po ay naghihikayat sa lahat po ng ating mga mamamayan na maging handa po sa lahat ng mga hazards po or panganib sa ating paligid. So, ito pong klima kahuyan ay isang way of adapting or mitigating po yung mga hazard. So, yun po, mag-participate po tayo at kaya po natin, pwede naman tayo magtanim sa likod bahay or sa ating bahay. So, yun po. So, magtanim po tayo ng puno. Yeah, opo. Thank you, ma'am. Regards po please extend my regards to Ma'am Melody, Engineer Melody Asur. Po. Yes po. Salamat po sa inyo. Salamat po, Mabuhay Sir kayo, Henry. ma'am. Ingat po kayo palagi. Okay po. Thank you so much. Alright, mga tugang Miss Beverly Ann Armenia, Legazpi City, DCDRRMO, Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 2. 15 bago mag-alas 3. Sa pagbabalik, saro-saron tanaw yun ang mga kahoy. Ang mga kahoy na na-mention. First time ko tabi yun. Pero sa edad kong ini, hindi lang ako nakadangog kikahoy na naran, tuog. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Regular na riparuho ng mga electric connections and installation sa harong. Ipairahay sa sarong lisensyadong elektrician ang may mga diferensya na wirings. Mantang salidahan ng mga ini kung talagang raot na. Likayan ang overloading sa mga electric circuits sa paaginin pagsaksak nin linya para sa dagdag na ilaw as in appliances. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City. Also brought to you by Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, and Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services. Alright, balik kita mga tugang sa programang Kaya digdi po sa DCGB. Saro-sarontan mga kahoy. Ang iba digdi familiar sa kuya, pero ang iba, sa totoo lang, first time kong makadangog kikahoy na Philippine Rosewood. Ang scientific name niya, Petersianthus quadrilatus, sa pamilya po kang Lesitidaceae family. Ang bikol niya tuog di man kimaraot na di man kibulgar words na to. Pero sabi
Ang Philippine rosewood mas midbida bilang tuog sa Bicol, saro sa pinakahalangkaw na klase nin kahoy na endemic na makukuha sa Pilipinas. Kalaklan po kayo nagutubo sa mga bulod, as in pwedeng makuha dahil ang lagpas kay ni 40 metros ang taas. Ini palang pigigibo bilang dekalidad, matagas asin matibay na kahoy na pigagamit sa pagibonin kasangkapan siring sa aparador, buda mga tukawan. Oh. Tuog. Sa daraga nga pod kan tuog. Di ba? Sa daraga tuog. Sa moy sa susugon tuog. Sa Legazpi, basta straight on siya na kahoy, mga tugang, matagas pa lang siyang kahoy. Di ko alam ko, I think the word speaks for itself. Tama? O, number 2, aguho. Pamilyar ka mo ka ini, di ba? Pamilyar ka mo ka na aguho. Ang aguho, sarong klase ininin kahoy na nasa pamilya kan pamilya kan pine tree. Ang aguho pala, na ang English niya, beech oak. Ganyan ko lang naaraman na. Patal-patalong ka ngaya paano. Dahil mo ngaya aram. Beech oak, Casuarina icicifiluya. Yan po sa iyang scientific name. Aramin ng pine tree, di ba? Ang dangkalan sa Sursugod, igwa kami kay ni dangkalan. Ano? Duhat. Sige daw. Anong ngaran eh? Anong ngaran? I-type mo daw. Dangkalan, ang Tagalog word niya is bitaog. Duhat. Gapunta ka dyan, Angel. Sa Sorsogon, may dangkalan man talaga. Sa ibang lugar, inidatabi karigusan. Oh. Pero ang dangkalan is a kind of tree, mga tugang na pinagtatanom harani po, mga tugang sa mga tinampo. Mayambong, kaya po may lilim siya. Pwede siyang sa garden, pwedeng sa parke, pwedeng sa mga gilid din baybayon. Inidaa, may benepasyong medikal sa pag-aadal. Habang ang lanada kay ni hali sa kahoy kay ni, pwedeng gamiton birang biodiesel dahil sa langkaw kay ning oil content. Bilang sarong matibay na beech forest species, ang dangkalan ipinagtatanom sa mga baybayon para magsirbing panangga laban sa makusog na paros. Makusog na paros. Makusog na paros darakan bagyo. Dangkalan. Ining nara, kabisado nindo ini, di ba? Nara. Next, hagimit. Ang English kang hagimit, cluster fig tree. Cluster fig tree. Ficus minahaseya. Gayon. Hagimit. Bako ni tabog ano? Bakit tabog ini? Bako man tabog ini? Ibang tabog ade. Ibang man ang tabog. Ang hagimit ay isang malaking puno na natural na makikita sa Pilipinas at madalas matagpuan sa gilid ng sapa o talon. Iyo, baka so tabog ini? Ang puno na ito ay nagbubunga ng mga kumpul-kumpul na fig buong taon na kinakain ng mga ibon at mga hayop, maging tao salbatana. Pagkakaon palang kitawo ini Junior. Pagkakaon palang kitawo ini sunod kamagong. Ang English palang kang kamagong, velvet apple. Velvet apple. Yan. Kabisado ko ini. Masiramong kayo ng prutas. Ipil. Iba siyang, ang ibang ipil-ipil sa ipil. Diba? Inida mga tugang resistant sa tubig buda sa anay. Matibayon siya di. Pili. Kabisa yun ang pili. And then katmon. Kami talaga pagkakaon mi talaga malsumon ini. Pagkakaon mi ni kayo ta pobre baga kami. Kikaraon mi an katmon. Yan. Ano mo si Kathy? Katmon. Yan. Baligang. Sa first district apod igot. Tubo. Tubo-tubo. Botong-botong. Uyog-uyogon mo yan.
tabi. Yan mga kahoy, mga tugang na pwede na magamit sa Legazpi na endemic po sa satuyang nasyon. Okay? Iyan po ang presentasyon mga tugang kan satuyang kaya program ngunyang pong hapon. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Makalipas lang po kayo ni. Salamat kan sa pagantabay. Ini po ang kaya sa DCGB. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa